Oh, bye. Classmate? Oy, classmate! Oy. Sakog mo sakog! Ah, Ano ko no? sumunod ka kanina? Sumunod ako ano? Ikaw, wala ka masimulod. Aw, Juan, waray sumunod kay waray ko bag, lotbog ganin lapis. Amon, wala ka sumunod kay wala ka Oo. lapis. Amo nga ni, makakaroon ako tayo mo kuwang pag ganin lotbog pati lapis. Tumay na kanina. Meda ako. Maram na ka, kay masunod kita boss kay para makakuha kita, makatapos. Ba ako na kita classmate sunod na grade 3. Oo, mag-retry na kita. Ano tayo mo tatrabaho ang classmate ko makatapos kita pag-eskwela? Doktor ako. Doktor, Ikaw. kuha na ko polis kay pamumusil lungkot maglabad. Mabay ko, mapupusil ka laban classmate kay akot matambalain. Kaman classmate niya peste ka pag ikapalatay mo dahil na akon. Kay, matot pulis. Sige la. Madali tumaygo. Di na ako classmate mag-iini agad kay katurog ako na aga para boss tuan makasayo kita pag sulod kuan aton school. Oo. Makakuan ta ko maura makaimuhin ang ginuram ko mo. Kunya classmate an itaton maestro dagot pa. Dagot pa kay lison. Pero magaluting kuan. Kabilihon kay butit bitis. Butit dito dagot pa. Dagot pa mo kay bitis. Pinaitan ko na damo Pero may kat ka. okay. Maura na ko classmate ko kay pa kumangiklop. Tara sige. Kay para makauli ka na. Tayo. Okay, gabi na. Notebook, bag ganing kuan lapis ha. Aglak maulat. Okay, takot makapantay. Aga lang kami mga katubos na classmate kay kita numit pa ani mamkundag ko. Ani classmate, amoy ni bago ko yung napalit na bag. Hindi mo na ning gagamit? Gagamit gad, pero kay naluluwi kayo at andaan na lang akong gagamiton. Sige. Bago ito. Matag gagamit. Ikaw inihakuan. Teacheran. Original. Original ito. Ang lapis, Lapis, teacheran. Amay na para. Anit ibisusurat din ha. Amoy ni. Okay. Lapis ini? Lapis. Para, adi para. Original ini ya. Original. Sige, thank you. Ani notebook. Amin na notebook yan na bago. Ano yun ano? Okay. Amo naman ko nitira puso. Bukod ito. Bukod Sige, na mapapapalit na nakatatay kung maubusin niya. Mayat maubos. Una naman din notebook. Sige, classmate kay. Amo na. Wala na iba. Balik ka. Dili nila. Kaya mo na kinanglan palitan mat yung bago nga shirt. Pati si Linas. Sige. Kaya na ito classmate na to. Ay, mag-inulat yung tatay dito. Maiklop pa kami. Sige. Aga kita boss, aga na kita. Di pa malamrag. Para mauna kita. Paano ma'am? Di pa malamrag at kita. Ada ako. Sige. Kulong din ito marahin ngayon. Daan, lugo na akong gagamitin. Nang bagwatay iya.